Asa mo ka malakaw, Berta? Ano man? Wala lang good. Sabay ka ba ito? Sabay ko. Saan man itong sakyan? Jeep na siguro itong sakyan kaya magsukang gugo sa bus. Sige. Berta, ikaw lang sa sulod ha. Ito lang ko sa likod, mukabit ko. Anong mukabit man ka? Mukabit lang bud ko eh. Ayaw! Ano man? Kabalo ba ka? Kung anong kamera mga lalaki ang pwede mo kabit sa jeep, Ano man? kaya di mo gumimubuhi dayon. Sana, bigyan pumutana. Suman, type ni mo? Dili. Okay. Di ka mangutana glabti ka. Love ko ni mo? Dili. Ano type na kapistiya ka? Ayaw sad, gusto pati kang makauban. Seryoso? Dili. Babaw. Yes! Kami na ni Crash Boy! Kami na ni Crash ba? Cuy, kami na ni Crash ba? Uy, kami na ni Crash ba? Sure eh. Kabati mo gnaw. Oh, grabe po ka, Cuy. Uy, inani, Jude. Pati, hindi ko nang kumpanan. Aw, ikaw, nakaka-love-life. Love life? Ang love, mura na nagatas. Kay kung wala ang susi sa motor, mawala ang dagat.